break. 74 ako. Right. Ah, 74 lang. Pila ko. Wait! Mag-center ka meeting. Punta ka sa kanan, hindi ka lang. Strike ka. Just like me. Hindi, right hand. Ano ba? Ano may ganyan, hindi ro. Yan lang, straight lang. Hindi. Straight lang ganyan. Yan. Iko mo manggod, dapat straight lang. Let's get going. Straight lang yun ito. Yun. Bakit ulit ka pa? Hindi, last naman. Ano ba? Final score is 90. Huwag hindi sakit yung tiyan ko.
Ako panalo! Ako! Ikaw! Ako, 150 dito. Sana si Mami, 5 na tayo. Wag na yun. 4 naman. Walang 4 na pala. We are the Sana sila kita. Wala. Wala. Ulit na tayo. No, duda lang ta. Ano pala oras? Duda lang tabi. Sige, Wala, lagi ko. ilagay na sa 4 minutes. Tapos na tayo. Panalo ako. Ako second. Yes! Panalo